Hello po, magandang araw mga kababayan. Friday po ngayon. At tila yung ibang Pilipino nakagawi ang magluto ng ginisang munggo tuwing Friday. Kaya ako po ay magluluto ng ginisang munggo. At samahan niyo po ako. Napakadaling lutuin ito. Napakasarap pa. Ayan. Yan lahat ang kanyang ingredients at syempre hindi pa kasama dyan yung tubig. Isa-isahin natin. Spinach, munggo, sibuyas, bawang, kamatis, asin at paminta, luya o kaya ginger, patis, oil, at syempre yung pork. Okay, ito na po. Simulan na natin. Painitin muna natin yung kawali. Ayan. Tapos, sisimulan na natin mag-isa. Mainit na po siya. Lagyan na natin ng oil. Lagay ang oil. Ayan. Sunod na natin yung garlic. Ang ingay ng aking palitan natin ang kahoy. Masyadong maingay yun. Sibuyas. Lagyan natin ng luya. Lutuin. Makalipas ng 1 minuto, ilagyan naman natin ang kamatis. Halo. Hindi natin maluto ang kamatis. Lumambot siya. Yung medyo nagkakaroon siya ng kunting liquid. Bango na. Lagyan na natin yung pork. Tayo lang natin mag-brown ito ng konti. Saka natin isunod ang susunod na ingredients. Ayan, medyo brown na siya. Ilagay na natin ang patis. Patis. Ang bango-bango. Ayan, halo-halo. At syempre, kailangan natin ng tubig para palambutin ang ating karne. Dagdagan pa uli natin kasi kukunti lang yun. Ayan. Tapos, pwede na natin ilagay ang munggo para kasama na siyang kukulo at maluluto. Munggo. Ayan. Halo-halo. Yung patis, nasa sa inyo na po yun. Kung kulang para sa inyo, dagdag na lang. Pero kami, kunti lang kasi kami maglagay ng patis. Pantimpla lang talaga siya. Okay. So ngayon,
tatakpan na natin yan hanggang sa maluto yung munggo saka yung karne, saka natin ilagay yung mga susunod na ingredients. Siguro mga 30 to 35 minutes. Takpan muna natin. Okay. After 40 minutes, sige, tingnan natin kung luto na. Palagay ko luto na to. Ayan, luto na nga siya. Ilagay na natin yung huling dalawang ingredients. Ilagay na natin ng salt and pepper. Para makumpleto na yung kanyang timpla. Tikman nga natin. Medyo kulang ng ng kunting fish sauce. Lagyan natin, kunti lang. Ayan. Tapos ilagay na natin ang spinach. Spinach! Wow! Ilagay ang spinach. Ingay ko magluto. Ayan. Push lang natin ng konti. Hintayin natin kumulo ulit. Siguro mga 5 minutes. Tapos na tayo. After 5 minutes. Ayan na. After 5 minutes, luto na siya. Lagyan na natin sa isang lalagyan. Ito na ang aking ginisang munggo with spinach. Sarap nito. Tingnan natin. Ano lasa? Tama-tama lang yung timpla. Taob na naman ang kanin nito. Okay. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kita-kita po tayo muli sa susunod kong lulutuin. Happy weekend po sa lahat. And may God bless us all.